today is January 20, araw ng Wednesday. Ngayon naglalakad-lakad ako. Medyo hindi magandang weather. Medyo malakas ang hangin. Yan o. Nakikita niyo, no? Guys, kita nyo yung lakas ng hangin. Tinatangay na yung snow dahil sa sobrang lakas. At medyo hindi maganda ngayon yung paglalakad-lakad natin dahil hindi naman siya masyadong malamig. -1 lang siya, pero yung feels like niya is -8 dahil nga sa hangin. Medyo malakas ang hangin. So tuloy lang natin yung paglalakad. Punta tayo sa ibang area ng town at napakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung hangin ngayon, araw ng January 20, 2021, Wednesday morning, 11 AM ng malapit magtanghali. So stay tuned guys and watch this video, very exciting. So alright,
it for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise.